Gamit tayo dito ng hotdog. Tsaka Eden. 2 itlog. Lady's Choice ham spread. Alaska condense. At tsaka gardenia. Tsaka butter. Pang toast. Pang prito. Ayun guys, mag-start ng magluto. Ayan, ipiprito ko lang konti yung ating hotdog. Para pag nilagay ko na siya mamaya dun sa tinapay, luto na siya. Ayan, piprito ko lang po siya ng bagya lang. Ayan, lagyan natin siya sa lalagyan guys. And magbabati tayo ng itlog tsaka yung ating condense. Ayan. Tsaka yung condensed milk. Babatihin lang natin siya hanggang mag-blend yung itlog at saka yung ating condensed milk. Ayan, tapos ipapaibabaw lang natin dito yung ating hotdog. Ayan, ganyan lang siya guys. Ayan. Ayan, medyo didiin lang natin ng konti yung tinapay. Ayan. Same procedure kanina dun sa ginawa ko sa una, ganun lang din ulit. Ayan, lalagyan lang natin siya ng Lady's Choice. Parang kanina. Ayan guys, pa-flat lang natin siya ulit. Ganyan. Ayan. Ayan. Okay na siya. Nakagawa ko ng 3. Ngayon po ay ipiprito na natin siya guys. Bababad lang natin siya dun sa may ginawa natin yung kaninang itlog na may condensed milk. Ayan. I-start na natin siya guys na yan, maglalagay tayo ng butter sa ating pan. Yan. Kakalat lang natin siya guys. Depende sa inyo kung gaano karaming gusto nyo. Yan, ganyan lang kahina yung ating apoy para hindi siya maagad-agad na masunog. Yan, yan.
Ayan, ganyan. Light brown siya. Depende sa inyo kung gusto nyo lang medyo sunog. Ako gusto ko light lang eh. Ayan, napakayami naman yan. Masarap to guys, try nyo. Siguradong magugustuhan to ng mga anak nyo. Ayan, charan, wow. Try natin yung hiwain guys. Ayan, ang ating finished product. Charan!